Hello mga kasambahay! Sa araw-araw nating pamumuhay, hindi natin maiiwasan kung minsan na may ma-encounter tayo na isang bagay na nakakainis. Pero hinay-hinay lang, baka pagmulan pa yan ng mas malaking problema kung magpapadala tayo sa ating inis. Para malabanan ito, kailangan matutunan natin na maging pasensyoso. Paano ba natin ma-achieve ito? We'll give you some tips, mga kasambahay. Alamin kung ano ang triggers ng iyong pagkainis. Subukan nating isipin o pagbalikan kung ano ang mga bagay na nakapagdulot sa iyo ng pagkainis. Makakatulong ang pagtukoy sa triggers upang magawa ng paraan na maiwasan ito. Kung halimbawa'y naiinis ka sa paghihintay sa mahabang pila ng bilihin, pwedeng i-adjust ang iyong pamimili sa oras na hindi masyadong busy ang pamilihan. Kung naiinis ka naman pag late ka sa trabaho, i-estimate mo na ang travel time at umalis ng maaga sa bahay. I-practice natin ang pagiging mindful. Mahalaga na maging aware tayo o conscious sa ating nararamdaman, lalo na sa mga panahong tayo'y naiinis na. Sa paraang ito, mapipigilan mo ang bugso ng iyong damdamin na maaaring mauwi sa pagsasalita o paggawa ng bagay na hindi maganda. Makakatulong ang paghinga ng malalim at paglalakad-lakad upang ma-relax at maibsan ang hindi magandang damdamin. At kapag ikay okay na, pwede mo nang i-address ang iyong concern ng kalmado and with a clear mind. Mahalaga din ang acceptance o pagtanggap na may mga bagay na wala sa ating control. Kaya sa halip na ikaw ay mainis kung maipit ka sa di inaasahang traffic, tanggapin na lamang ang sitwasyon, libangin ang sarili, at mag-isip kung paano magagawa ng paraan ang mga bagay na maaapektuhan dahil sa traffic jam na iyong naabutan. Subukan din nating tignan ang sitwasyon sa ibang perspektibo. Kung ilalagay natin ang ating sarili sa sitwasyon ng iba, makakatulong ito na mas maunawaan natin ang kanilang kalagayan. Kaya sa halip na mainis ka agad sa isang stressful situation, ay masahaba pa ang tisi ng iyong pasensya. Yan ang ilang tips namin para sa inyo, mga kasambahay. Ngunit higit na mainam ang makapag-practice tayo sa ating sarili ng pagpipigil at pagtataglay ng pag-ibig upang ating ma-develop ang pagiging pasensyoso sa kapwa at sa anumang bagay. You can do it!